see, 'cause I think I do want you next to me. Ayan, dito na kami sa You'll Be Good. Kaya ko na lang kayo kakulab. Ito ba sa pagpa? Hi guys! Good afternoon! Ayan, palis na kami ni Jan. Ayan lang, simple lang yung makeup ko. Hi guys! Hapon na. Ngayon pa ako mag-start mag-vlog. Ayan, papunta kami na ni Jan sa wedding. And yung mga kids, ida-drop off namin sila kila. Where we gonna drop you off, boys? Huh? Where we gonna drop you off? Kobe. Kobe's house. So, dun sila muna. Yung, yung wedding is 3 o'clock. 2 o'clock na, guys. So, may 1 hour pa kami ni Jan. So, ayan, yung false eyelashes ko, okay pa naman siya. Ngayon ko pa lang siya binasa. Kasi sabi nga nung nagawa nito, di ba? Nagpagawa ko Wednesday, ngayon Saturday. So hindi ko talaga siya binasa kasi baka sabi pag binasa ko to, ngayon yung yung wedding baka mawalan tayo ng false eyelashes. So ayan. And nag-contact lens din ako na light brown. Hindi ko alam kung makita niyo yung difference. Johnny. Yan si Johnny Boy. No, where is he? They say see you now. Where is Dito na kami. Say see ya. Say hi, Papa. Hi. Hi. See you. Be good. It's Holly. Hoy, Papa, give me my... Akin na yan. Akin na. No, that's mommy. Give it to mommy. No, sa'yo to. Ayan. Yeah, okay. I-drop off lang namin yung mga bata. Ayan, bumalik kami sa bahay. Na-drop off na pala namin yung mga bata. Si Jam bumalik kami kasi kinuha niya yung yung coat kasi baka parang malamig. Mukha siyang mainit pero yung niya, yung wind niya is malamig. So ayan na siya, ayan. Kinuha niya lang yung jacket. Ang dumi ng car kasi maraming bags. Wala kaming walang gift kasi daw, pera na lang daw yung ibibigay. I don't want gift, I just want What? I just gotta pay for all your drinks and that. And magbibigay siya ng pera. Yun na lang kasi mas yun. Para sila na bumili ko anong gusto nila na para sa kanila sa wedding. So yun. Sobrang bait ng mag-asawa. Yung mag-girlfriend na yun. Katabi lang namin ang bahay nila. Yan yung nagtatrabaho kay Jan. Hindi ko pala may ipapromise kung makakapag-vlog ako doon. Pero tingnan pa rin natin, ha? Sa siya? Apple tree, ha? Apple tree. Apple farm daw. Yung yung Kasal sa Apple farm. So, yan. I know, ha? We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are real. For the stars, but we're making this to work. And I
Breathe and dive into the sky. Marriage, according to law in Australia, is the union of two people to the exclusion of all others voluntarily. Yay! So we're now going to sign the register. Feel free to mingle, and we'll be back with you very shortly. Tapos na yung ceremony. Walang kami ng drinks ni John. Yeah, but I rang back at about 5:30. So I'll just text another. Ito yung ano yung ito yung venue. Ayan. And hey, I thought we booked something else. Yeah. That one on this one. JJ, ready? Jace? Yeah. You beer for me? Yeah, cause Coke, thanks. is that light? So I am having tropical with vodka. Meron siyang, ayan, nakita nyo, orange or lime and strawberry and passion fruit. I think so. Can you do Coke, huh? So, Yeah. It's good, hon. Try. Try a little. drop. Just try. yeah, should we have stars? No, just Coke. No. So, what? Stars? Wow. Si Jan wala. Ano lang siya, Coke. Hindi yan umiinom eh. Tsaka magdadrive din siya, pero hindi talaga siya umiinom. Just Coke and an extra glass of latte. Just have no alcohol. Yeah. Yeah. Never. He's not drinking. Oh, you can get. You got all stroppy on tap? Na-shock yung friend niya. Matagal niya raw yan na friend. 2 years old pa lang daw sila. Ayan, muli silang nagkita. Ayan ang friend niya. Ayan na siya. Ito yung drinks namin ni Jan. Ako, tropical vodka. And si Jan, Coke lang siya. Diba? Coke lang si Jan. I know there's a lot of bugs. Maraming ano, yung bugs. So good boy yan lagi si Jan. Hindi siya umiinom talaga kahit. Ito nga occasion ha. What are you having, Han? What are you having? Jim Beam? Yeah. Whatever. What's that? Coke. Just Coke. Dati, umiinom siya ng ano, pag occasionally, umiinom siya ng Jim Beam, pero ngayon hindi talaga. Which is good, pero ano to eh, wedding to, sabi ko, uminom siya kahit isa. Ayun. Come up here. Where? Quick. What? If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road, thought I'd be back. Chill-chill lang tayo muna dito. Malamig yung hangin. Pero, Take pictures. there, my phone. It's gonna get full of bugs there, bud. Yeah. Sabi ko mag-walking tayo dito kasi nag-picture pa naman yung mga bisita tsaka yung bride and groom. Sabi ko mag-picture din kami dito. Oh. Ako lang pala kasi ayaw na. So, wait lang. Hanap tayo ng pwesto. Yan. Tapos na ako magpa-picture dito. Si Jan ayaw niya. So, ako lang mag-insert na lang ako ng ano, mga picture na kinunan ni Jan dyan sa may ano yun, wine yata yun, grapes. Balik na ako dun sa dati kong pwesto dun sa table namin. Yung mga bata. Try tayo. So you want to drink? We've just got a fruit cocktail. Like my baby, I'll go back in there. Only good bit there is that bit of cheese. Si Jan ayaw niya to. Ayan, kumuha ko kasi nasarapan ako yung una kong try. Masarap naman talaga yung cheese. And ayan, kumuha ko ng iba-ibang. Ito yung capsicum, apricot with cheese, capsicum with cheese, and cheddar and cream cheese. And what this one?
What's that? Ano to? You know the, I yeah. don't know. Yeah. Sesame seed daw sabi ni Hindi, ano to, yung prutas din to eh. Basta, nakalimutan ko lang yung pangalan niya. Pero sabi ni Jan, sesame seed daw to. So, meron silang lalagyan. Eto, ang liit. Isa lang ang mailalagay ko dyan, pabalik-balik. So, sabi ko, kuha na lang tayo ng tissue. So, ayan ang aking pika-pika. You're right. So, yun. Dito sa Australia, iba yung ano nila, yung, di ba sa atin kasi pagkasalan, pag sinabing kasalan, ano talaga yan, maraming handa, maraming dessert, maraming pagkain, and lechon. Dito sa Australia, iba, ganito lang talaga sila, ayan, pika-pika lang, then drinks. So, ganun dito. And then later, mag-order na lang kami ng dinner. Restaurant kasi to, so hindi ko alam kung ano yung sa menu nila. So, mamaya, tingnan na lang natin yung i-order namin ni Jan. So, yun. Kainin ko lang to. And, yung, ano, dito lang kami nag-chill-chill ni Jan kasi nagpi-picture-picture pa sila eh. So, ayan. Ayan, trinay kong ilipat dito yung kinuha kong biscuit dito sa lalagyan nila. Kasya pala yung tatlo. Ayan, ang cute naman, diba? Ayan. Nahihiya ako. Wala akong kakilala. Ang kakilala ko lang dito is yung kinasal tsaka yung ano, may kakilala naman ako pero hindi ko naman sila yung kachika-chika. So, kayo na lang ang kachika ko habang kinakain ko to. Nag-update ako sa Instagram. Hindi ko sa inyo napakita yung OOTD natin. Ito yung nabili ko sa MCL na dress. Tapos ito sa, saan ko ba ito nabili? Basta kasama ko si Reyes nung binili ko to. Sa Supri ata to. Tingnan ko na lang. Lagay ko na lang niya kung saan ko ito nabili. Sorry ha, kumakain tayo. Hindi pa sila tapos pictorial. Maganda yung ganito kasi napaka simple. Tapos family and close friends lang talaga. Parang basta maganda siya. And maganda rin yung venue. Yung siya, Apple Farm. Nasabi ko na yata yun sa'yo. Tapos meron dito yung Apple Farm kung saan kami nag-pictorial ni Jan. Hindi, rin yun eh. Wine pala yun. Winery and Apple Farm. Yan, combination kasi may mga sila eh, may parang vineyard tapos yung kalahati Apple Farm. So yun. So ayan na. Ang cute, diba? Apricot pa. Baka sabihin ng mga tao, anong ginagawa niya? Wala kasi akong kausap, so kayo na lang kausap ko. Alisin ko to para makita nyo yung aking lashes. Ayan. Okay pa naman siya. Ang eye bags ko, tingnan nyo. Wala tayong tulog. Sarap. Masarap ng apricot. Combination ng cream cheese at saka apricot. Sarap. Naubos ko na yung first drink. Yung straw na lusaw na siya, malambot na siya. Masarap to. Gusto ko tong gawin pag may party. Tropical with vodka. Light lang siya, hindi siya strong. Tapos ito naman ang itry natin is, ito yung favorite ko to, lagi ko tong binibili. Ito yung capsicum with cream cheese sa loob. Ayan ba? Nakita nyo na yan. Ayan. Tapos ito naman, cheese. So, ang pagkain daw nito, isahan lang daw. Hindi kinakagat. Harap. Guys, hindi pa tapos mag-pictorial. Anong oras na? Ayan, basta ayan, ubus ko na. And kinunan ulit ako ni Jan na isa pa tropical vodka or punch. Is it? Yeah. No. This one.
Ayan, may pa-burger. Hi! Hello. Can I have some? Yeah, sure. Thank you. Just gonna get this. Thank you. Barbecue slice. What's that, barbecue? Yeah. Can I not have chicken? Oh, I'll take it. Can you go to Soviet place, guys? Yeah. Go Can to I- Soviet. Thank you very much. Thank you. Thank you. Big boy si Jan, so dalawa yung kinuha niya. What is it? Barbecue chicken? I'm not sure. Try. Gutom na siya kasi kanina pa wala pa yung ano. Nag-start yung wedding 3 o'clock. Ano na, magsi 6 o'clock na. Hinihintay lang namin sila kasi pumunta sila somewhere para mag-pictorial. So ayan, may pa-burger sila. Is it good, huh? Is it chicken or ano? Hindi ko alam kung anong laman. Pero sabi niya something, narinig ko lang barbecue. So ayan. Maybe pulled pork or chicken. Try natin, guys. Chicken, han. Barbecue chicken. Masarap siya. Kain muna kami. Yung pangalawa kong drink. Masarap siya. Ito yung gawa ng friend ni Jess sa kanya. Thanks. Jesus Christ. Guys, hindi pala kami mag-order. Akala ko sabi ko sa inyo kanila mag-order kami. Hindi pala to restaurant. So ano to, Han? What's this? It's like just bar? Ha? Para siyang ano lang siya. What do you call this one, honey? Uy. Tulala na siya. What do you call this one? It's just a bar or what? Yeah, it's an apple farm. Just an apple farm. Parang ano lang siya, yung parang... And then may winery din, right, honey? May tinitingnan siya doon. Oh, parang ano lang siya. Wala pala siyang ano. Wala siyang... Hindi pala kayo mag-order. So, magdadala lang sila. So, eto yung first na sinerve nila. Kasi mag-serve daw talaga 6 o'clock. So, magsi-6 na 5:44. So, linabas na nila yung food. So, una is burger. Chicken barbecue burger. Tapos may spring rolls daw na darating. And so, yun. Tingnan na lang natin kung ano pa yung mga darating. Ipakita ko yun sa inyo. So, hindi pala kayo mag-order. Alam ko kasi mag-order kami. Kasi last time, dun sa wedding ng kapatid niya, ano yun, nag-order kami. So, iba-iba pala. Sorry naman, hindi natin alam. Okay? Yeah. This is, so, ito yung second. Ayan, thank you. So, ano na to? Satay, chicken something na may quinoa, and yeah. Ang cute. Ito yung ano, di ba kanina pinakita ko na sa inyo itong lalagyan. Tapos may wooden spoon sila. Ang cute naman. So, ayun, itry natin. I-try natin to. Malamig na guys. So, linagay ko na yung aking ano dyan, agila. Ano ba yan? Ito yung parang ibon daw ako sabi ni Jan. So, ayan, itry natin to. Si Jan, yung pampainit niya sa katawan is kape, hindi alak. Ayan, nagko-coffee siya. Masarap siya. Si Jan ayaw niya to eh. Hindi siya adventurous. Sorry. Hindi siya adventurous sa mga ano, mga pagkain na pag hindi niya kilala, hindi yan kakaan. Masarap siya. Meron siyang mga peas. Yeah, it's good. But I know you're not gonna like it. No, that's fine. The Yeah. chicken would be good. You wanna try the chicken? No. So ayaw niya. I could live off chicken on the Kakaiba siya pero masarap. Para sa akin okay lang. Masarap siya. Try natin yung chicken. jungle. Ano siya? Para siyang pad thai na barbecue. Manamis-namis na may lemongrass ang lasa. Masarap. Yan, 6:06 na guys. Ano, wala pa yung ano, bride tsaka groom. So dito muna ako sa sasakyan kasi ano, lobat na yung phone ko. Sabi ko mag-charge muna ako habang wala pa sila. And si Jan, ayun, suot niya na yung kanyang coat. Ayun, kasi malamig na. As in, malamig. Hindi lang malamig pala. Freezing na dito. Tawagin natin. Han! Let me see you.
What's ready? What's really? You look nice. How many shows? Except your shoes kasi binubuli ko siya sa shoes niya. More shows? Sabi niya, ayaw niya raw yung fashion kung hindi man daw siya komportable. Ayan daw, komportable daw siya dyan. You have to change your shoes, honey, ha? Kasi gusto ko yung patulis. Ayaw niya daw nung kasi masakit daw. Feeling niya raw ang paang niya gaganon. Kasi halos ng tao, ganon yung shoes. So sabi ko, ganyan dapat ang shoes mo. Sabi niya, Have you got tissue I can just put in the pocket here? Like, I'm only joking, babe. so ayan. Yung shoes lang talaga yung ayoko. Sabi ko, hindi ko alam na yun ang gamit niya. Meron siya doon na isa. Ayaw niya talaga. So dito muna tayo sa car. It's my turn. Dito na tayo sa loob kasi parating na yung bride and groom. Ayan si James. Ako yung malalasing si Jan, hindi. Hey, they are. Ready to cut a run. Oh, me. Ayan yung groom. Tsaka si Jan. Pinag-uusapan namin yung shoes ni Jan. Sabi ni Tommy, yung kanya raw, hindi raw komportable talaga, hindi raw practical. Nagtawanan ka kasi kay Jan. Pag ganun ba? What's this? Spring roll? Thank you. Ayan, spring rolls. How's your shoes, son? How's your shoes? Honey, how's your shoes? Good. Good. Is it comfy? Yeah. 20 odd years. 20. Nothing wrong with it. 20 years na. Look, still shining, look. 20 years old na raw yung shoes niya. Binubuli ko siya sa shoes niya kasi tingnan niya. Ay, old fashion. They're comfortable. I want you to buy that one. You see all the kids? You see all their shoes? Yeah, they hide all them. What Tommy said How you about... meant to have wear a shirt with a point on it like that? Where's your toes got? It'd be like this. It's got to be like that in there. Look at mine, nice rounded. Coffee? Ayan. Ang lamig. Swimming pool's right. We take on the On the other hand, how beautiful does Flick look today? You're an amazing mum, an amazing person, you'll make an amazing wife. Messing with my head again. You had your heart set on me, but these feels they come and go, and they come so easily. Happy marriage for Tell me what you. it is about you that I can't forget. Definitely pick the winner with Flick. Anyone who can cook up Ella's dog, mate. Thank and you, not have any Han. complaints. Eto, kinunan ulit ako ni Jan. Hindi ko alam kung pang-apat ko na to or pang-5. Hindi ko lang alam. Parang pang-apat ata. Ayan, naglalagay pa siya ng wood kasi ang lamig na, guys. Sobrang lamig na. Yung mga bisita nagsasayawan na doon, oh. Certainly will. Oh, that's good. I might grab two while you eat. That's fine. Thank you. We saved the carrot part twice. We've had two for pizza. Yeah. You go first, pizza. Nice to meet you. Nice to meet you too. You know, you smell pretty. Oh, thank you. Ayan guys, bahay na kami. Ako lang pala nasa bahay ngayon kasi si Jan
umalis ulit para pick upin yung mga bata. Hindi na ako sumama kasi sabi ko, ihi na ako, sabi, unahin niya na ako dito sa bahay. Kaya ako lang nandahan sa bahay. Kasi naka-4 or 5 yata akong drinks na ang tawag is tropical vodka yung tawag nila doon. Then, yung wedding, napaka-simple pero napakaganda. And then, sobrang saya ng mga tao. As in, sobrang saya. Lahat masaya. Ako, nag-enjoy din ako. And yung food, di ba sabi ko sa inyo, pika-pika yung food. Hindi tulad sa atin na maraming pagkain, maraming dessert. Dito wala, hindi siya ganun. Kakaiba siya, pika-pika lang talaga. Merong waiters na maglilibot, then isi-serve yung food. Then yung unang sinerve nila was yung chicken burger na barbecue, shredded siyang chicken. Basta masarap siya. Masarap talaga. As in, si Jan nakadalawa ata. Yeah, dalawa si Jan. Dalawa agad-agad yung kinuha niya. Then, yung second na sinerve nila was yung satay chicken na mayroong quinoa salad rice. Masarap din yun. Gayahin ko yun. I-try kong basta, try ko rin yun. Masarap kasi siya. And then, umalis na ako after noon. Pumunta ko ng car para mag-charge. May sinerve pa silang food. So, hindi ko na yun alam kung ano. Then, yung pagbalik ko, ang naabutan ko na is yung spring roll. Yung spring roll nila, kakaiba. Crispy siya. Pero, pag kinain mo siya, para siyang fresh yung laman. Basta masarap. Hindi siya typical na spring roll na tulad sa atin. Manamis-namis siya. Tapos, crispy enough. Parang fresh na ewan. Basta, iba siya. Then, yung last is yung yung last na kinuha ko is yung pizza. Yun, pizza. Masarap yung pizza kasi very thin yung crust niya. And then, luto siya sa wooden. Hindi siya sa oven. So, lasang-lasa mo talaga yung, basta iba, masarap yung pagluto siya sa wood kaysa sa oven. So, yun guys. And then, yung drinks lang yung binayaran namin doon. Then, the rest free na. So, drinks lang yung binabayaran doon. So, kasi iba talaga yung wedding dito sa atin, diba? Parang shoulder lahat ng shoulder lahat ng kinasal yung pagkain, yung drinks, 'di ba? Parang ganun, 'di ba? Dito iba naman. Kasi yung sa kapatid diyan iba din naman sa wedding na na-attendan ko ngayon. So yun guys, na-share ko lang. Sana nagustuhan niyo. Pasensya niyo na ha, parang ang mata ko ang pula-pula na, and then parang groggy na ako guys. 4 or 5 ata yung nainom ko, hindi ko alam. Pero tanungin natin si Jan and then ilagay ko kung ilan yung nainom ko dyan. And masarap yung drinks na yon. Gagawin ko rin yun pag may party kasi masarap siya. So yun na yung vlog guys. So sana na-enjoy nyo tong vlog. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Bye. Take me in small, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I'm in the dead of the night. Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in the smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies, so you can see what you do. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight,
Feel the waves cut through me, hypnotized by the sound. Hi guys, yeah, airport car. Queen Queen Garcia. Garcia. Flor de Lisa For Delisa Valente. Valente. Cincha Cincha Albreo. Abreu. Easy Easy Martilano. Macalano. Hermie Hermie. James James Jr. Jr. Don't forget to write hashtag ChonaAndMyKids for a share. Say good afternoon, people. Look, so you have to put down Holly, come here, Baba. Pause. Kailan niyo yung binili ko dito? Paradise, tell me who you seek.